Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Once again, it's Alver. And if you're new to my YouTube channel, please don't forget to like, leave your comment down below. Kung ano yung gusto nyo sabihin sa video na yung mapapanood ngayon, leave it down here. And of course, para mas updated ka sa mga video uploads, just click notification bell kasama ng subscribe button para mas mauna and mas updated ka sa aking mga video uploads. So for that, maraming pong salamat po sa inyong lahat. Alright, so for today's video guys, is I'm gonna share to you on how to achieve a skin like this. Yes? Si-share ko sa inyo yung idea na napanood ko lang din last week, if I'm not mistaken, sa TikTok na marami din nag-comment ng mga positive doon na naglighten nga din yung skin nila. So that's why sinubukan ko rin siya guys. So what I'm talking about is, i-roll muna natin yung intro ko. And so we're back. Ayan. So ang kailangan lang natin sa DIY na to guys is just only kalamansi. 15 to 20 pieces yung kailangan natin na kalamansi and isang bar ng Kojic. You can use other brands na mga Kojic soup, but I preferred using Kojic. Kasi mura lang siya guys, 3 piraso ng laman nito. Ayan, isa na lang natira. And 79 pesos lang ata daw, mabibili lang sa lahat ng supermarket or drugstore. Ayan, so Kojic lang ang gusto kong gamitin. So anyway guys, let's proceed. So ayan, as I said, kalamansi and Kojic, and also empty container pala guys, kasi doon natin ilalagay yung mixture na gagawin natin. So ngayon, let's start slicing this one. So unahin natin yung kalamansi guys. Ganito lang yung pag-slice niya. Sa dulo lang. Para mas mabilis. Ayan. So after natin ma-slice yung kalamansi guys, pipigain na naman natin siya para lumabas yung katas niya, yung juice niya. So since wala akong strainer, kami na lang gagamitin natin para DIY talaga to. So ipisain lang natin siya ng ganon. Ayan. Para yung mga buto hindi sumama guys. Bakit napakalaman siya ginagamit natin guys? Kasi alam naman natin na effective magpapagpil ang kalamansi. So marami siya mga properties and benefits na nakukuha sa kalamansi.
So, ayan, meron na tayong Kalamansi juice extract. Ayan, so, susunod na natin gagawin is hihiwain natin tong Kojic. Ayan. Hihiwain natin siya, guys. Kailangan siyang hiwain para ma-dissolve siya agad or matunaw siya agad. So, it's up to you kung paano yung hiwa ninyo. Basta sa akin, gagawin ko lang siyang pang strips. Yan. Ganito lang ang hiwa niya, guys. Na maninipis para mas mabilis matunaw. So yun guys, okay na yung ingredients natin. Nahiwa ko na rin yung Kojic and napiga ko na rin yung Kalamansi natin. So, kukunin natin yung bote na paglalagyan natin sa dalawang to. So, ito guys, lagayan to ng dishwashing paste. And so, pwede kayo gumamit ng mga container na available sa inyo. Pero ito lang yung nakita ko na pwede kong paglagyan sa ingredients na to. So, ipapasok na natin itong Kojic. So, ayan. Pasok siya guys. Ayan. So, hindi na natin siya kailangan lagyan ng tubig guys. Ang gagamitin na lang natin is tong Kalamansi juice. Yan, ito na yung magdi-dissolve o magtutunaw sa ating sabon. So, ilalagay na natin. Napasok kaya ito. Sana hindi matapon. Ayan, perfect. So, ito na. May mixture na tayo. Takpan na natin siya guys. Okay, shake nyo lang. So, eto na siya mga moms. Ma'am, sir, ayan, natunaw na yung sabon natin. So, hindi nga lang siya napuno dahil yung ginamit kong sabon is 65 grams lang. So, mas malaki pang size nung Kojic na sabon na yun. So, pwede po para mapuno siya. So, okay na rin naman to kasi good for 2 to 3 days na siya magagamit. So, ayan. So, a friendly reminder lang, mga moms. Kung gagamit kayo nito, please make sure na hindi po sensitive yung skin ninyo. Okay? At first, na i-apply nyo to sa inyong balat o sa inyong katawan, maka-feel kayo ng pangangati at hapde. Which is normal lang naman siya. Kung talagang nag-prolong po yung pangangati at saka yung paghahapde is discontinue yung paggamit nito. Okay? So, babalayan ha. Hindi basta-basta, hindi lahat ng bagay is swak sa atin. So, anyway. So, ito na siya guys. Natunaw na siya. And, pwede na siya i-apply sa iyong buong katawan. And, leave it for 5 to 10 minutes. Ayan, kung sa katawan lang 5 to 10 minutes siya guys. So, everyday use. Pwede siya gamitin twice a day. Morning and evening kung maliligo or mag-half bath kayo sa gabi. Pwede siya gamitin twice a day. And kung gagamitin nyo naman sa mukha nyo siya, gagamitin guys, just make sure na hindi malalagyan ng ito, yung mata ninyo kasi sobrang hapdi niya talaga. And kung gagamitin nyo talaga siya sa mukha, 3 minutes lang po yung babad. Huwag na lumagpas doon. Baka kasi ma-irritate yung mukha ninyo at saka yung mata ninyo. Okay? So 3 minutes lang pag sa mukha. Pag sa katawan, 5 to 10 minutes.
Okay, clear mga moms. So, ayan. So, meron mo tayong DIY skin whitening tawag dito, sabon. Iyan. Para na siyang lotion, guys. Pag i-apply nyo sa katawan ninyo, para na tong lotion. So, ayun. Mas maganda siyang gamitin talaga kasi mas maging smooth yung balat nyo dito. And, pagkatapos yung gumamit nito and hindi nyo maiwasang lumabas o ma-expose sa sun, gumamit po kayo ng lotion na may SPF, na mataas yung SPF, yung may sunscreen. Ayan, para talagang tuloy-tuloy yung pag-light ng skin ninyo. So, huwag nyo kakalimutan mag-sunblock or yung lotion na may SPF. Okay, mga moms? Ayan. So, dito ko na lang tatapusin tong video na to. And, if you like this video, please consider to subscribe my channel. Just click notification bell para ma-notify ka sa aking mga susunod na mga videos. Okay? And also, don't forget to like and leave your comment down below. And i-share nyo na rin tong video na to para mas marami pa tayong matulungan yung mga moms natin na gusto mag-light yung skin. Share nyo itong video na to para makakuha din sila ng idea. Okay? So, for that, maraming pong salamat sa panonood. See you next time. Ciao!